Yan. Ngayong araw mag-shoot tayo ng music video. Standard. Kasama ang mga kulami. Lil Flow, Dogstar, Onyx, Kuya Metal Boy, Mr. Shan, and Tiwakal. Siyempre kasama natin si Direct Paul Cabrera. Kita-kits tayo mga bro. Papunta na yung vlogger dito. May bag-vlog na kaya mukha na lang ng malyari. Wala nang vlog na kita. OG gay ng Talibundok. Dance gay ng Talibundok. Hindi mo alam yun eh. Bow down. Sa bow down. Ayan, susunduin si Mr. Shan. Bye. Dito na mga mata. Red low. Wizard. Alright. May mga pag-aga. Chutaan mo yan eh. Ay! Ready, right. Tagal namin no? Yeah. Ay! Shit! Dahanap pare! Long time mo lang. Tangina, sakay galing! Sakay galing! Ay! Sakay galing! Ma'am, pinay mo na kayo ba? Tiwakal, ayan. Tiwakal. Suicide. Suicide pala. At ngayon, sige putaputaan sa lahat ng bastos. Tarantaduhin na yan, di ka marunong gumalang. Isa walang respeto, akala nyo wala na sa letra, sa pulsa, sentido. Kinakaya, kakayanin, kakapusin, kakayahin mong kapus, kaya ka nga dinadaga mo pag-ispay na si Chick Paisi. Ang tagaw alam na isang pati mo sa mga susunod. Ano ka, bili ako yung limang piso ko, yung pangin puli-puti, nilalaro ng bata. Sa daw, si daw ko. Oo, dati ako papagupit ko. Bakla. Nagpapagupit ka pa niya. Lodi. Tingnan na natin kung anong Panginoon. Ano ba ang masasabi mo? Ako para noon nakikilala mo pa ba itong dalawa? Manasagasa ang kakala mo at alam mo na yan. Ano na papalapit at papalipat ng daan pa matunaya sa iyo. Papahirap ang lubusan niya. Sige takbo, bilisan mo. Siguraduhin mo hindi ka mahahabol nito. Puro mapalalim, gusto mo pa makakalim. Masira na po, hindi restart. Forma oh. Hardcore! Maglakad. OG Mogu. Ano bang oras pa? Gaya. Minuli ka pa, magbalik tayo mo rin palagi. Ayaw mapinawit ng tayo. Hoy, Pogi! Karinawag ko na lang ipagkalat. Sinasay ko lang kita, naniwala ka naman ang kakasura ka. Ako makasawa? Muli ko yung rin. Alala mo muli po ta? Hanggang magkapis. Sa tira mo, wala mang sumagot ay talo ka. Iba ng mikrong movie, guys. Tarantado ka, initulo ko din naman siya nung ako'y nag-umpisa. Pero pag alam ko lang mali, di na nakukumbinsi pa yung usaping standard. Ikaw pa ang pumunto. Legends na rin. Ayun, nasama na sa vlog siguro ako.
Shoutout mo yung paninda mo. Kaya shoutout mo ko yan, nasa YouTube yan. Ang pinakamasarap ng fishball dito sa piyesta, araw-araw piyesta. Ayan, hindi ka naging mami ko yan, meron ka na sana. Oo, dala ka rin natin mami, puntok na nga. Mami, magandang mami pa mo. Magandang mami si mami mo. Rapper ay pwedeng magitong galo. Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut the fuck up. Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. As if baby. Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut the fuck up. Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. As if baby. Oo, ilabas nga raw yung batang tumisipot. Di na makabasang pinggan. Assuming pang mabuundog na bansagan na nga si Pipe. Dumadada pa, naiingit, walang kabis. Kaya nakikiba ka. Alam mo sa sarili mo na may sariling estilo na hindi mo mahigitan. Itis mo man kahit sino. Lahat ng ginawa mo puro negative. Alam mo ba na ikaw lang ang kulang sa pansin? Na sumobra na sa isyong all that you. Ikaw ang umiksena. Huwag mo nang sanggarin pa ang haba ng pasensya. Mga tira mo wala ka naman talagang mapapala. Wala pa. Sa respetong lalong bababa at lalala. 1,000 subscribers. Ang pagkatao ko sa maskara. Walang bumabapos sa'yo. Kaya ikaw ay mag-isa. Akala mo kung sinong siga na gumigiba na. Hindi nga kayang banggitin ang usada. Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut the fuck up! Tingnan natin. Shut up! Abangan nyo to, deserve. Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! As if baby! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut the Boy, fuck up! Mr. Shan. Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Monster. Shut up! Shut up! As if baby! Nakulang. Pasikat lang Abangan yung standard. Buti lang rapang basura magdala ka ng ganun eh. Di ka balak na tirahin, trip ko lang din bumarat. Sana wag mong isipin nakahanap ka ng katapat. Basta makatira lang, di bali ng invento. Walang utang na loob sa naging instrumento. Halos magkapareho lang naman na disenyo. Pero bale wala ang sining kung walang respeto. Puro dada pero wala namang sinabi. Manang-mana ka sa iyong mga kabibe. Puro dada pero wala namang sinabi. Season. Kasi pangalan mo, kasi Pipe. Iba ang bumabalik kesa sa sumasagot. Iba ang binabalik kesa sa sinasagot. Bilang na ang mga araw ng siraulong panot. At pag wala na siyang tigas, wala nang silbi ang tamot. Sarap. Ano masabi sa mga rapper na Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut the fuck up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! As if Pipe! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut the fuck up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! As if Pipe! Ay, puta yan. Ang sarap nito. Alright. Kasya kaya itong kanin sa akin? Parang mali ako na. Kasi yan, pare. Kasya yan. Kunin natin, Tinik, mamaya mukbang. tinik. Tinik, huwag itatapon yung tinik ha. Tinik. May usap, huwag itatapon yung tinik. May mukbang tayo mamaya nila na. Dasal mo na tayo, dasal mo na tayo. Hoy! Ano yung lala ka nga? Lali ito. Ito ako kakain mga kaibigan. Ako ano? Wala mo kumakuha. Vlog. Ay, Kababay itong guy. Wait. Oy, go. Ay ka. Ano mga bilis yan talaga? Uy, balik tayo. Gusto mo? Sige. Joke mo ba mo? Hindi. Dahil magaling yan. Oh. Vlog!
Tinik ko, mukbang oh. Dito ka, yan. Dayo, nakabaw na ka diyo. Wing! Tinik. Para mo, naiiyak ako. Wala. Bakal ko, kumain ka na? Kalau niya naiyak ako, ayos lang yan. May kapag ko. Wala nang respeto ng tao. Tingnan ko lang mga OG ng tao. Yung email event mo kaya yung alikabok ng LC. Pakarang niya kaya eh. Sulit yun. Hindi ako, kaya ko ba yun? Pero yan, dahil hindi. Kanis? Pwede ko ba kain ng doon? Yung bata. Pwede kang mag-tutorial ka rin po sana. Ito sa akong obvious, pag yung nag-isanan, ano lang gaming. Tinik ko. Mas matinik ko. Mas matinik si Metal Boy. Sana to? Backer ko yung alam ko. Bababa. Dad, ikaw lang yan. Siyempre, tatangan mo, tatangan Ingat, ingat. Anong masasabi mo? Sabi ko, hindi na ako nagsuggest ng ulam, pero... Na may dedi ka na. May suso ka na ka. Abula sa pagsulat pero tila alaga. Nais mo na kumita, lalim na bayabasan. Wala na ako. Relax, relax. Tagal lang pa yung ito eh. Relax. Please, step, heads, come on. Nakita ko nagkataon, alam niyo kung saan? Nandun. Sa Malabon, ha? Ako naman, susubukan ko pa na mag-rap. Subukan lang, baka sakali na marunong pa ako. O baka naman umuturo na ito. Ay napanood ako. Oo, anong isasagot ko doon? Oo, bahala na, walang pake. Basta't alam ko lang noon pa man kami na'y matindi. Di lang kami nagsasalita. Tahimik lang laging nasa gitna. OG, OG.